chicken curry. At ito po ang ating ingredients. Garlic, onion, ginger and lemongrass. Optional lang po ang lemongrass kung meron kayo sa area. Salt and pepper, chicken powder, bay leaves, carrots and potato cut into cube pieces, green and red bell pepper, fish sauce. So guys, magluto na po tayo. Start na natin. First, in a preheated pan, ilagay mo na itong oil. Make sure it's hot. Then after that, pagkatapos niyan, isunod na natin yung bawang. Antayin lang natin mag-golden brown ng konti. Na po yung ating garlic. Isunod na po natin ang onion. Kalahati lang siya ng onion. It depends. Kung gusto niyo ng maraming onion, you can add it up. So, just saute the onion. Pagkatapos ng onion, isunod na po natin yung ginger at saka lemongrass. So, igisa nyo lang po sa lahat ng ricado. Next step, ay ilagay na po natin yung ating chicken. Igisa niyo lang po siya ng konti para matanggal yung mga lansa. Bayaan niyo lang po siya ng mga 1 minute lang. Pwede na po siyang takpan. So, ito na po yung ating chicken after 1 minute. Medyo luto na po siya ng hindi siya masyaduluto, but halfway. So, i-turn po natin siya sa other way. Alright. Pwede natin siyang haluin. At ready na po tayong ilagay yung ating remaining ingredients. Next is yung salt and pepper. Yung ating chicken powder. More chicken powder. It depends sa inyo kung I'll just use 1 teaspoon. Then, haluin mo lang siya. And next, ang ating fish sauce. Haluin mo siya ng haluin hanggang kumagya. Then, pwede na akong ilagay yung laurel bay leaves. At takpan nyo na siya ulit para sa next step.
check na natin siya mga 2 minutes na. Okay, ang next step po natin. Ilagay po natin ang ating coconut milk. Maganda sana kung fresh coconut. Kaso wala dito. Ginamit ko na lang ay canned coconut. But okay lang din. So, after mong ilagay yung coconut milk, antayin mo siyang kumulo ng konti para ilagay mo na yung mga gulay. Ganyan. But before that, pwede mo nang ilagay yung curry paste. So, pwedeng powder, pwedeng paste. So, ang gamit ko ay dapat i-achieve ko ngayon is a little bit green curry paste. So, ito po siya. Ito yung gamit ko. Lagay na natin. So, it depends kung anong depende sa dami ng chicken. So, gumamit lang ako ng 2 teaspoon ng paste hanggat para medyo malasahan na yung curry. Mix mo lang siya dyan. Naamoy ko na. Yung strong curry flavor. Nasa inyo na kung gaano ka-strong ang gusto niyo. So, sa akin, mild lang. Middle. So, after nyan, mulo na siya ng bahagya. Ilagay na po natin ang ating vegetable, ang ating potato at carrots. Tapos, atin takpan ng dalawa para sa next step. Check na lang natin mamaya na medyo malambot na yung gulay. So, after mga 5 minutes, ito na po yung ating chicken. Tugo na siya. So, I'm putting pepper, like sili kung ano yung prepared nyo na anghang. Nilagyan ko lang siya ng mga 4. So, taste it kung check ko siya mamaya kung gano'n siya kaanghang. Tapos, after nyan, ilagay na po natin yung ating bell pepper. Ang last nating ingredients. Tapos, ito na siya. Ang ating chicken green curry. So, guys, ready na po siyang ihain na may kasamang hot white rice. Okay guys, ang ating chicken curry for today.